Is it okay the camera? Yeah, Okay. good. Nabangga ko yung kanilang ano eh. You have your license, your actual license? Yep, I have a... Can I see it? Give me your things too. Who's the driving? Bring everything in with me and then I'll take picture. So in case if you want some if you want to file whatever is your damage It's in not there. up to me, it's my boss. Yeah. Yeah. Yeah, you have to do what you have to do, but I wanna check what exactly is the damage in there. Yeah. So that at least if you file claim, at least I know what exactly is the damage, eh? I was trying to move because it's traffic, so I'm thinking about toilet. It's so close. Okay? Ito yung damage ng aking ano guys, oh. Yeah. At wala naman palang where's the damage? If I see in my eyes there's no damage, okay? I don't see any damage in here, okay? Because it's not that hard. That's why I come down. I was checking it, there's no damage in there, but of course we have to do what we have to do. Yeah, I it's not need up to to me, it's up to my boss. Yeah, Right? yeah, I'm okay, it's okay. I need to get the driver's license and then your things too. So if they claim, at least I can give into my company. Yeah. Because that's their truck, you know. Okay. So This license there. yeah, I'm just gonna take in the back. So this is old, okay? This is old. Yeah. There's nothing in here. There's no this is old. This is old. So I don't think that's old, but maybe. Here's his license here. yeah, para makita rin natin kung magreklamo sila. Ito tinataas lang nila ito eh. Pagka mag-ano sila. Ganun. Yeah, here. Oh, this is mine. Sorry. So if your boss asks for something, yeah, you can just. At least I have copy. My safety want this too. You guys okay, right? You guys don't get injured? No injury? No injury? Oh, that's the only matters. Okay. Here. So, call if you guys tell to your boss, call my company Tark, and there's you know, if you guys want to complain, you got the picture of my bumper as well. It's not like a big What's your damage. company number? No, just search Tark Enterprise. What enterprise? It's right there in the side. T-U-R-K. They also have a number in there. Here. You want it? I give it to you. Here. The other side, because there's a car. Yeah, let's go here. Come here. Right there. Okay, I don't see any damage. Okay. Oh, as you guys can see, there's also no damage. I see those are old already. Yeah. Just give your boss a thing. Yeah. And he will check. Yep.
Pipicturean ko rin. Wala rin na ito, damage oh. Dent. Yeah, you didn't hit it very hard. Ah. It's not a big deal. Oh, it's not a big deal, I don't yeah. even think my. Yeah. Okay. So like I told you, you got the number. If your boss want to file. this back? No, I need that. Oh, Just take the picture. Yeah, I did. If you want that, because those are my things. Yeah. Yeah. Okay. Alright. Alright. As long as you guys okay, no injury. No, we're good. Sorry about that. Okay. Alright. Take it easy there now. Yep. Should be alright. Yeah. Alright guys, ayan. Nahalat tayo dun kasi nandun kasi sa street light na yon. Nakita nyo yun sa likuran ko. Eh lumagpas yung pitan ng trailer ko. Kasi nakago ako, traffic doon, mayroong nagkabuhol-buhol doon. Ay hindi kasi ako hindi kasi ako makamove. So idinikit ko lang ng konti, hindi ko na-realize na na malapit na pala ako masyado, kaya nabangga ko. Pero dikit lang talaga, yung dikit lang. Kita nyo wala naman natamaan. Hindi naman malakas. Kasi kung malakas yan talagang sira na yan. Kapag nasira yung na yan, papagawa yan, babayaran ko sa insurance. Pero wala naman, kaya wala naman problema. Hindi na natin kailangan pa magtawag ng pulis para dyan, kasi wala naman nasaktan. Importante walang nasaktan. Yun lang yung pinaka the best dyan. At syempre gawin natin yung tama. Gawin natin yung tama sa kanila. At gawin natin yung yung nararapat. Kunin natin yung kanilang number, exchange sabi naman niya hindi naman daw wala naman daw nangyari, wala namang masyadong sabi niya. Palabasin mo muna ako para makaalis na ako, kasi may pick up pa tayo eh. Alright. Dikit lang kumbaga sa pag dampi lang dampi lang yan. Basta nakuhaan natin ng picture yun, kasi baka mamaya mag-complain sila ang laki ng damage na pinapakita, kino-complain. Halos wala naman talagang kumbaga sa talagang dikit lang talaga. Pero syempre gawin natin ng gawin natin ng ng dapat. Ibigay natin yung information natin. Mamaya na pa ito. Alright, papel ko ibalik natin dun. Baka mawala pa yan. Yun. Dito tayo ngayon sa guys, sa Winnipeg. Magpipick up tayo, pupunta tayo doon sa pipick upan na natin. Nandito tayo sa McPhilip. Ayan. Kapag
Pagka ganyan na mga aksidente, huwag mong takbuhan at communicate at organize ka lang ng maayos sa kanila. Kasi exchange ano lang naman dyan eh, exchange information lang naman yan eh. Kapag malaki na ang damage at saka ano, may nasaktan, yun, pulis na ang ano dun. Kailangan na talaga ng pulis yun. Yung katulad niya, no, katulad nito, ganito nangyari yun eh. Sa street light na ganyan, so lumagpas na ako doon. Kunti mga dalawang dipa yata siguro, sabihin mo na lang yung trailer ko o isa't kalahating metro doon sa ano, ilagpas ko. Itinutok kong ganyan lang, oh. Itinutok kong ganyan. Hindi ko ma-realize na meron palang yun nga, yung sapitan niya yung pinakaano, kaya tuloy dumikit. Dikit lang talaga, hindi ko ang tinitignan ko kasi yung nasa likuran, nakala ko doon na yung end nun, yung ano niya, yung kulay ano doon, yung kanilang bobcat na hinihila. Matraffic kasi, matraffic dito sa ano, matraffic dito sa Macphilip pagka ganitong rush hour ng umaga. Dapat inagaan ko. Ka-traffic. Basta importante doon, walang nasaktan. Yun ang importante. Kasi kapag ka nasaktan, tawag ka agad ng 911, ambulance, ganyan. Tapos kung malaki na yung damage at kailangan na talaga ng assistant ng police, yun. Yun eh, wala naman talaga. Hindi na sila mag-ano doon. Sa palagay ko hindi na sila mag-claim. Anong i-claim nila eh, wala naman talagang sira. Kasi dumikit lang. Alright, come on. Pasukin ko na tong kanan kasi kakaliwa tayo doon sa ano. Thank you. Nagbigay. Turn left at the traffic light. Doon sa kabila ako. Hindi rito. Mas maano dun sa kabila. Boros, maluwag ba dyan sa Boros? May construction pala dun sa kabila. Tama, dito na lang tayo. Dito na lang tayo sa Boros.
na kasing ibang daanan guys papunta doon sa pipikapan kundi ito eh. Gawa nga ng doon sa kabila roon eh, mababa yung tulay doon. Ayokong pasukin yun, baka hindi tayo kasya ron eh. Itong lugar na ito, balwarte ko na to nung nag-deliver ako o nag-sisisko ako nung Cisco pa tayo ah. Doon tayo dadaan. Doon tayo kakanan sa Baano. Ito makikita nyo itong ano guys, itong mismong Winnipeg. Itong lugar namin, ang bahay namin dyan lang oh, pangatlong kanto, doon lang. Pupunta tayo doon sa sentro ng Winnipeg. Doon tayo magpipick up. Kailangan kong i-report din sa safety ko yung nangyari para pag tumawag sila, just in case they call for a claim or anything else, yun. Okay, so 30. Baka mamaya may pulis dyan eh. Yan, patay tayo. Yan, number 1 na kalaban natin kapag kaganitong mga schooling eh, 30. Wala na kasing ibang daanan dito talaga. Kasi kung dun sa kabila, mababa yung tulay dun. Dito, ang tulay dito, aakyatin mo yung tulay. Di doon kasi sa kabila, dito sa may Macphilip, lulusungin mo yung tulay. Dito aakyat ka eh. Kaya kaso nga lang matraffic masyado rito. Diyan naman nag-aaral yung mga anak ko, yung school dyan. May school dyan eh. In 1/4 mile, turn right on Salter Street. Traffic light. Dito tayo, kumanan tayo rito.
Kahit saan banda matraffic. Doon sa Macphilip matraffic, dito sa may Salter matraffic. Napakadikitan pa naman ito guys, kaya kailangan nating take all the chance. Hindi rin ako pwedeng duman doon. Ito lang talaga ang pinakaanong daanan guys, kasi nandyan na yung ating ano, nandyan na yung tayo na, sasayad pa yata. Ay wala, sasayad tayo. Sasayad tayo. Alright. Yun, ito yung ano dito, kaya dito ako dumaan kasi yung ano dyan, tulay dyan, aakyatin mo. Doon sa Macphilip, ang tulay doon lulusungin mo sa pababa. Kung mahaba ka, 53 feet trailer ka, baka mamaya kasya naman pagpapasok ang ganyan. Pero pag angat mong ganyan, yung trailer mo sasabit. Kasi yung pababa niyang ganun, maigsi lang, hindi diretso eh. Kundi pa-slope na pa ganun agad eh. Ito guys, nasa Winnipeg tayo, sentro tayo ng Winnipeg. Driver's license ko, baka mamaya hindi ko nakuha sa kanila eh. Patay tayo dyan. Dito. Dito yung driver's license ko. Yung ganito yun eh, ganito. Paglagpas ko ng ganyan, iniisip ko kasi yung aking trailer doon, hindi pa ako sumagad dito sa may ano, hindi ko pa naitawid doon. Kaya inabanti ko ng konti, kaya yun. Hindi ko na realize mayroon palang ano doon sa harapan, dumikit tuloy yung aking ano. Tamang dikit lang naman. Tamang dikit. Kumbaga dumikit lang, kaya nakita nyo walang damage yung kanilang ano eh. Walang damage eh. Kahit walang damage, kailangan pa rin nating mag-exchange ng information guys. Ito, raw vlog na to. Wala na tayong intro dito. Guys, bilis kasi baka mamaya pagdating ko pa diyan sa street light na yan eh, hindi pa ako makatawid. Kakanan na tayo, kaya kailangan kunin ko na tong right side. In 1/4 mile, turn right on Logan
Ito yung ibig sabihin, ang sasakyan dito guys, ang sasakyan dito inaangat. Yung nakikita yung tulay na yon, Arlington yung tulay na yon, no? Yung tulay na yon isinarado na nila, wala nang dumadaan doon. Doon sa kabila Macphilip. Kaso nga lang yung Macphilip, instead na paangat na katulad nito, lulusong tayo, yung nga sinasabi ko. Ayun, yung kulay blue na yun, yun ako magpipick up. So kakanan na tayo rito. Turn right on Logan Avenue. Ngayon, city center tayo dadaan mamaya kasi magpapakrudo pa tayo. Maghanap ako ng pakruduhan ko. Ay nako. Alright guys, nandito na ako sa pipikapan ko. Turn right on Sherbrooke Street, then take the first right. Kunin ko ito, i-hug natin ito. Para makapasok tayo ron. Napakahirap talaga ng ano dito. Napakahirap ng ano, trust kayo kasi talagang ay nako. Hindi kakasya yata ang putang ina. Ha? Dadali ko pa yung ano. Baka madali ko pa yan. Madali ko pa yung ano. At guys, ay nandito na tayo sa ating pikapan. Nakabak na rin ako dyan. Ayan. Yan natin yung ating damage ng sasakyan ko, truck ko. Wala naman yan lang oh. Lamat lang ng konti. Oh, ito pintura lang ang dumikit oh. Ibig sabihin hindi naman malakas yung aking ano. Hindi naman malakas yung aking pagkakabangga sa kanya. Dumikit lang talaga. Gawa nga ng traffic. Para gusto ko lang na yung likuran ng aking trailer makadaan yung iba. Kasi inabot nga tayo dun sa gitna. Although green light naman ako, kasi sana ako dun. Kaso mayroon biglang isang sasakyan na nandun sa left side ko, kinuha yung right side. Kaya tuloy nawalan ako. Hindi ako makausad. Kaya nung inabanti ko ng konti, ayun, dumikit ako o nabangga ko. Sabihin na lang natin nabangga ko. Ayun. Wala naman damage yung kanilang sasakyan. Nakita naman natin. Kasi kapag may damage, talagang malaking ano yun, malaking babayaran yun ipapagawa nila eh. But anyway, ang point doon is kapag kaganyan dito sa Canada, exchange information lang dito. Hindi naman natin kailangan yung magtawag pa ng pulis kung hindi naman talaga fatal yung pangyayari o wala namang aksidenteng involved. Yun. Palitan ng information at para kung mag-file sila ng complaint, nandun yung aking driver's license, yung aking truck insurance. Ayun, nakuha nila. Huwag natin takbuhan. Yun. Ang importante wala nasaktan. Alright guys, antayin ko lang ito at pagkatapos nito lalarga na tayo. Ito muna tayo sa loob kasi medyo malamig na. Puntan na lang nila ako dito kapag tapos na eh. Okay guys,
Punong-puno. Ah. Okay. Padlakan natin. Okay. Alright guys, nakuha ko na yung papel. Ayan, ito na yung bill of lading. Pupunta tayo ng Thunder Bay. Ano? Dark bill of lading. After days, pagka-deliver ko, meron na rin ako reload papuntang Amerika. Oh, sweet. So, huwag na tayong patong-patumpik pa guys. Ayan. Siguro putulin ka ng video vlog natin. Yun nga sinasabi ko sa inyo guys, mag-ingat kayo lagi. Yun, pay attention. Hindi ako mag-pay attention. Inamin ko. Ang importante doon, wala naman nasaktan. Nangyayari yan, pero avoidable yan. Kasi ang utak ko, yun nandun sa likuran ko. Gusto ko lang kasing makadaan yung nasa likuran ko. Kaya nag-move ako harapan. Hindi ko na-realize na meron pala siyang, yun nga, yung tinamaan natin. So kung mag-claim sila, kaya mag-claim sila para magamit naman yung insurance ng truck. Yun, kung mag-claim sila, yun, safety ko nang bahalang mag-ano doon. At least itinext ko na, pinicturean ko na ito, tapos isinate ko na sa kanya yung kung ano-ano pang mga details, yung mga yung insurance ng sasakyan nung nabangga ko, tapos yung driver's license ng nabangga ko, tapos itong harapan ng truck ko pinicturean ko rin at binigay ko sa kanya para makita niya walang damage. Make sure mo lang talaga, picturean mo yung damage sa sasakyan nila kung talagang nabangga mo, kasi minsan may mga nasira nila o nasira ng iba tapos i-claim sa'yo. Yun ang mangyayari. Kaya ano, yun, wala naman damage at walang nasaktan. Guys, thank you for watching. Ingat kayo, focus lang talaga lagi. Peace up, bye bye. Lakai Tracker.